Sa video na to, pag-uusapan natin kung pwede bang i-delete itong BPI online access o yung BPI mobile app. By the way, kung first time mo sa channel na to and gusto mo pa ng mga online tutorial videos katulad nito, please click the subscribe button. Ito yung BPI mobile app kung saan pag nag-login ako dito, ma-access ko yung mga features online. Katulad ng pag-check ng balanse online, also yung pag-transfer ng pera, pagbayad ng bills o pag-load, at pwede rin mag-invest at marami pang iba dito. May pagkakataon na lalo sa mga recent na news o iba pang insidente na maaari na makonsider mo na gusto mo nang i-deactivate yung BPI online account mo. Pag sinabing deactivate, hindi lang ito yung simpleng pag-disable or pag-uninstall ng account. Halimbawa, pag pinress and hold mo tong icon at in-uninstall mo siya, hindi ibig sabihin ay madidelete mo na or mawawala na yung BPI account mo. Pwede mo ulit tong i-open sa ibang app or sa website mismo ng BPI. Ngayon naman, kung ang concern mo ay gusto ko munang i-delete o permanenteng i-deactivate na yung BPI online account, meron bang paraan tungkol siya? Ayon mismo sa website ng BPI, pwedeng ma-deactivate ang BPI online account. Ibig sabihin, hindi ka na makakapag-login sa BPI website, also sa BPI mobile app. Hindi mo muna magagawa yung fund transfer, pagbayad ng loan online. Ang pwede mong gawin ay mag-withdraw sa ATM card or mag-withdraw or mag-transact doon sa mismong branch ng BPI. Paano yan gawin? Meron dalawang paraan. Pwede kang tumawag sa contact center ng BPI. Andito yung detalye niyan. Also, pwede ka rin naman bumisita sa BPI branch na malapit sa iyo. Nakalagay dito na nearest BPI branch, so hindi kailangan kung saan nag-open ka ng bank account. Pwedeng yung sa pinakamalapit kung nasaan ka man ngayon. At dapat magdala ng valid government ID para nga naman ma-verify yung identification mo. May deactivate o mawawala yung access sa BPI online account mo within 3 banking days. Pero hindi ibig sabihin nun na mawawala na rin yung ibang accounts mo katulad ng deposit accounts, investment accounts, loan, credit cards, at marami pang iba. Magiging active pa rin yun. Ang hindi lang mangyayari ay ma-access mo yung account mo online either sa app nila or sa browser. At just in case na bigla mo naisip na kailangan mo pa rin ng BPI online account, pwede pa rin naman mag-register ulit. Mag-provide ka lang ulit ng mga information tungkol sa'yo at mag-set up ng user ID and password mo na din. Sana nakatulong tong video na to. Kung oo, pakiclick ang like button at para sa iba't ibang mga tutorial videos, pwede nyo i-check itong mga nasa baba. Sana makatulong and see you sa mga next videos. Bye-bye!